Marami pa rin talaga ang nagtatanong kung ikaw ang nasa posisyon ng babaeng binibigyan ng 299 petot engagement ring. Tatanggapin mo ba? Tatanggapin mo ba? Ha? Ako naman tatanggapin ko eh. Basta may kasamang house and lot. Ganon ang pagtanggap ko. Eh, ikaw ba, kabisyo? Tatanggapin mo o hindi? Humindi ayon sa itsura. Charot! Charot! Ewan ko, may kumalat kasi recently na picture. Nagsisurvey yung isang vlogger or content creator. Tapos, pinagdikit niya yung picture ng dalawang magkaibang itsura na babae. Yung sinabi nung isa na hindi ganon gandahan para sa standards ng ibang tao. Pero yung isa, may itsura. Tapos ang sabi, kung mahal mo naman, tanggapin mo. Kayo masyado kayong judgmental Wala na akong sasabihin tungkol dyan kasi masyado ng babad na babad yung mga ganyang klaseng usapin. Eto na lang yung sabihin ko. Kung inalok kita na makita ko ng personal, tatanggapin mo ba? Oo, hindi. Grabe ka naman sa akin. Malay mo, ito na yung pagkakataon mo na hawak kamay ako. Oo. Tapos gusto ko yung paghawak mo sa akin ng kamay may abot na 1,000 piso. Kasi nga, bibili ka ng libro ko. O, yung libro ko, 395 petot lang yan. At, ito pang malupit dyan. January 28, opo, Sunday yan. Alas 4 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Sa market mismo, may book signing ako. At bukod dun sa mangyayaring book signing, merong special performances, meron pong raffle, merong games na magaganap dyan. May freebies ka pang makukuha, malay mo. Maibigay ko rin sa'yo ng libre. Ang matamis ko. Oo. Ay? Oo, sahan. Oo, kapag tinanong mo ko na, pwede ba magpa-picture? Oo, agad ang isasagot mo. So, kung gusto mo kong makaututang dila at kung gusto mong makita ng maigi yung aking mukha, kasama na rin yung dila ko. Naks naman. Punta ka na January 28, alas 4 ng hapon sa Market for DJ Rocky's book signing. Abangan kita dyan kasi kung hindi ka pupunta dyan, sinasabi ko sa'yo, mamalasin ka ng mga 20 years. Charot, darot. Anyway, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na Itetsuwa kapiling ang babaeng naniniwalang hindi ba ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocky Terra. And today, Friday, araw ng mga maeel. As in malalambing. Kaya naman pakilakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikim ng SPG as in Super Pagner Secret Farm. Bigla na lang siyang napaungol ng rar. Bakit may kasamang rar? Yung tao biglang naging hayop. Saan pa ginagawa yung mga ungol na ganyan? Feeling ko kapag nakikiliti ka, di ba?
mga ganon. O kaya naman, yung rare ginagawa yan kapag, pag nagjo-joke. Sige, tatry ko sa'yo, kabisyo, ha? Alam mo ba yung kulay na isinisigaw ng leon kapag nagugulat siya? Ano? Di mo alam yung sagot. Sige, eto na, sasabihin ko na. Eddie, brown. Sige na, bye-bye. Char. Tinapos agad yung pagdi-DJ. Dahil sa joke. Anyway, abangan nyo po yung rar sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Up next is SPG as in Super Pagganern Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.